And Parang ito yung ba? tignan mo, nakikita mo na yung stream? Inon ko na. Ano yan recording tsaka stream. Ina-upload ko sa YouTube pagkatapos. Para sa trinay ko before me. Di ba naglaro na tayo nito before? Yung galit na galit ka sa akin kasi nahabol kita ng snowball. Oo nga. Yung pindot lang ako ng pindot. Ito yun. Naglaro tayo nandito. Yung bago ka mag-ML. Nakikita mo na yung nilalaro ko? Nag-i-start na ako maghanap ng game. Ha? Nagpa-find match na ako. Punta ka na sa Twitch, love. Tignan mo na. Anto ka na nakikita ko to. Ano yung tsura? Ito, isasend ko sa ayan. Sige, send mo sa akin sa cellphone. Love, hindi yan, love. Ito yung sinend. Hindi. I-refresh mo yan. Ano yan eh? Last recording ko yan kahapon ata. Ayun nga yung sinend mo link. Sige, click mo ulit yung link. Makita mo na ako dyan, ano na. Live na. Kita ko na. Hindi, live na. Yung pinanonood mo kahapon yan. Oo nga, ito nga live doon. Nakikita. Hindi, dapat yung live ngayon, ito itsura. Pakita ko send ko sa isa. Oo nga, live broadcast na yun. Nakita mo na. Ito. Yung lalaking may baril. Sinend ko sa'yo. Oo. Ayan na. Match found na. Ayan na. Kaya lang inom lang akong tubig pagkatapos kong mag-pick. Baban ko. Nice, dinaban yung hero ko. Nice. Paano ko makikita pag may ibang nanonood? Nakalagay dyan viewers kung ilan. Ikaw lang Wala mag-isa. kaya. Dali, sa akin makikita ko. Tignan ko dito. Wala na, wala. Wait lang. Eh, nag-24. 23. Mas hindi wala naman akong No view. one fights alone in the mist. Ayan o, one viewer. Isa lang viewers ko lang. Ikaw lang. Okay lang din. Wait lang, inom lang akong tubig Wala pa naman eh. Wait lang. Balikan ko lang. Hello. Ayan na. I'm back. Inom lang akong tubig. Uwaw ako. Okay. Real. Oh no. Yari ako sa kalaban, love. Bak. Yung Leona yung pangalan, yung Summoner 5. Ayaw ko yung kalaban sa bot. Nahihirapan ako dyan. Bot yan?
Bottom lane lang, sa baba. Akala ko bot. Hindi bot na ano. Bot na bottom lane, sorry. Okay. Dali. Julius. Nangyari. Nag-loading na. Just check mo yung messenger mo. Oh. Hindi ikaw, love. Si Julius. Ayan o. Lagi ako nag-i-stream. Ang viewers ko, 0. 0 views. 0 views. Okay lang. Naman nagsisimula yan eh. Ayan na. Nila yung Mobile Legends. Baliktad. Kamukha ng Mobile Legends to. Dito nila kinuha yung Mobile Legends. Bakit galit? Ha? Bakit galit? Ayan na. Mastery points. Pag mas mataas yung points mo, mas madalas mo siyang ginagamit. 52. Ito lock. Hindi niya pa masyadong ginagamit. Gusto ko yung red, ito yung red. Anong red? Yung nasa taas ng gitna. Si Riven. Malakas yan kaso mahirap siyang gamitin kahit ako hindi ko pa siya kabisado. Ito lang ginagamit ko lagi, si Senna support. Ayun o, keep upload niya. Ganda ng ano niya, no? Skin niya. No? May skin yan, love eh. Hindi ganyan itsura niya normally. Ako yan. Love, oo, ikaw yan. Dati. Okay. Love you. Julius, nakita mo na? Ayo, hindi pwede maging ikaw yan kasi pag binigyan kita ng espada, tatagain mo lang ako. Talaga. Nang walang dahilan. Lagi. Buti alam mo. Paulit-ulit. Ah? Ano lang? Hi, Julius. Ano na? Hi, Julius. Ano? Hi, Julius. Nanonood si Julius sa Twitch. Sabi ko manood siya eh. Dalawa na kayong viewer ko. Wow, streamer. Viewer. Girlfriend, tsaka kapatid. Paano ka hindi mo naman sinishare sa Facebook mo? Or Twitter? Sige, share ko mamaya. Twitter na. Twitter, sinishare ko din. Ay, Oo, hindi ko share. pag-hashtag ka lang doon. Sige, share ko. Ang ganda naman ng skin. Ganda nga, bagong skin yan. Kakalaro ko lang kasi ulit nito kaya hindi ko na naalam yung mga skin. Ganda oh. Sana? Wala. Tingnan ko siya. Ano? Ang ganda ng skin niya eh, no? No one said this would Wala naman akong pambili ng skin kaya di ko na ano. Hindi ko na iniintindihan. Wala naman siyang dagdag eh. Ayan Ito ako. yung dapat may dagdag. Ano na? Dapat may dagdag. Ano love, sorry. Diba dapat may dagdag? Bawal, dapat nga wala eh. Bakit? Kasi dito. Ganyan ginagawa ko pag naglalaro ako. Nilalagay ko yung Twitch ko dun sa chat. Pero sa mga kampi ko lang. Nice, Warden na. Ano kalaban niya? Wukong, jungle, mid, baliktad. Yes, support. Okay. Ay, kasi mali yun. Mali yun na ano. Dito yung red buff. Hindi MM kumukuha lang. XML. Marksman. Yung sa ML, di ba, pag naglalaro ka, yung kumukuha ng ano yung marksman. Dito hindi. When can I just Magagalit. Oh, an error occurred while playing this content. only thing bigger than this gun? The mistake Ano ang error occurred?
Ito na, okay na. The gun's not heavy after all the fear I've been through. Sino ka dyan? Ito ako yung may baril. Yung may ano, malaki yung baril. Ayun o, yung, Okay. yung namamaril sa malayo. Ba't ang dami naman yung minion? Ganyan talaga yan. Yan ang normal. Kahit naman dun ah. Oo nga, konti lang pala minion. Lulang din. Ayun. Bakit kaya? Pinasok na siguro. Just to be sure. Aray! Bakit Lock. naman yun? Tinira ako ng skin. Look, ito tumama. Hala! Hala! Nag-feed na yung Raven sa top. Yari, mukhang talo kami. Pero okay lang yan, kaya niyan. Tiwala lang. Oo nga, ba't guardian? Dapat hindi. Hindi pa tumatama ang skill ko. Fall behind. Iniwan ako ni Raven. Bakit ayaw mo pumalag? Kasi, Talo kami dito. mamamatay na. Yeah, we're acquainted. Pak. If life is my curse, living is yours. Nahuli kasi siya eh, kaya kami nahirapan eh. Sinalo niya pa lahat ng skill. Ako na mag-aggressive. Patay tuloy kaming dalawa. Ang hirap din. The eyes of the people I saved, and the darkness reflected. Galing pa ng ano. Kalahati ang nagbuhay ko. Sakit. Lakas naman dun. Alin? Kalahati agad no? Mm-mm. Okay lang yun. Na-combo niya ako eh. Combo yung skill na yun eh. Wala na. Ano na kami? GG na kami sa Raven. Na-feed na yung Wukong. Patay kami dyan mamaya ni Ben. By the time I'm done here, dying will be the easy part. Tilted na ata to. Kalaro mo si Kimpoy? Yung si Kimpoy. Sabi mo ni Ben. Si Riven, yun yung pangalan ng hero dun sa top. Ah. Si Riven. Yung pangalan. Baka kalaro mo si Kimpoy. Hindi. Oh no. Baka mahuli ako nito. Hindi yun naglalaro ng computer games. Ako? Sira. Hindi. Yung si ano. Nilalaro niya Nintendo Switch. Wow. Pero good. Yan ang binili nila mag-asawa. Yun ang pinag-inventan nila. Nintendo Switch. Kasi yung mga computer games masyadong mahaba yata yung laro para sa kanila. Gusto ko Counter-Strike. Sabi ko sa'yo pag nagka-laptop na ulit eh. Pwede naman eh. CSGO. Downloadan lang kita ng CSGO eh. Hindi yung kaya ng laptop. Kaya yun? If something wasn't Posibleng hindi kaya ng laptop yun. High-end naman yung mga laptop niya. Ay! Laging miss. Atras. Mamatay na naman tayong dalawa dyan. Nakaka-trauma yung nahuli kaming dalawa. Patay kami. Bagal yung ano. Oh Lord. Hirap ng laro na to.
Noodle na kayo. Ano na? Ano na? Ang sabi mo lang, Ang sabi ni Julius, tatanong ilang minutes daw. Ewan ko dun kung ilang minutes ang alin. yung laro. Hindi, manok daw. Ayun na. Guarded. Pamamatay alam. ka na. Patay ka na. Wala, patay ako. Hindi namin kaya yung bot lane. Mismatch na kami. Kuy. Tumabo. Sa club nito, nanood ka pa. Away, ang pinsulan. Kaya naman sana to eh. Uy, ano ginawa mo? Ha? Ayan. Ano na kanina eh. Tinitignan ko yung mga lane kung ano nangyayari. So far lamang naman yung mid namin. Kaso na-feed yung top. Sa itong bottom, patay kami lagi nitong bot. Hirap. Galing yung Ezreal nila. Oh my god, triple kill. Love, bawi na ako, love. Yun na, oh. Manila ng bot. Ah. Nakabawi na kami sa baba. Triple kill ako. Nagrereklamo tong kinuha ko daw lahat. Kung hindi ko kinuha yun, mauubos pa kami. Ito patawarin. Hello, love. Choppy ka. Hindi mo makasalita. Ano na? Hindi mo makasalita. Nanonood ka lang? Nagko-concentrate ka dyan? That monster wants to hear me scream. He can keep it. Ka nag-recall. Bumili ng item, tsaka nag-reset. Bawal bumili na item. Pag Kahit saan? Hindi, bawal. Hindi siya ganun. my gosh. Parang Counter-Strike. Parang ano? Counter-Strike. Kasi kailangan sa bahay ka lang pwedeng bumili. Baliw. ML lang naman nagpauso ng ganun eh. Ayos. Ako yung nauna. Sino kayo madadod? Serat, di ko nakita. Sa gilid nga pala yung map yung buhay. Hala. Love. Ah, Nakapagsalita, alam mo na. tulog ka na. Okay lang. Mukhang inaanto ka na nga eh. Tulog ka lang. Sunduin pa namin sa akin. Sige, tulog ka lang. Okay lang. Laban din sa iPad. No, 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 no. Lakas ko na. Rampage na. Ouch. Ouch. Sila ko. Wow. Oh my gosh. Lemay pa ka! Nice! Inumpog mo. Nice one. You're dead. Ang Knock na, knock pinag mo. Nice. What's inumpog? Ano lang? Ayun. Wala akong mga ginamit. Yung top lane namin, kawawa naman. Ano kayang gagawin nun?
Pakunat mo. Life should teach us not to fear the dark. Gigil siya eh. Wala ako. Try rin. Wala ako. Hala. Love was there when everything else was turned away. Wow. Yari kami mamaya doon sa buko. Lah, kukunin niya pa yung red oh. Ang cute na ito. Living my best life. Wala ako. What a second. Sige. Ito na. Ay, hindi ako inantay. Dapat inantay niya ako mag-ano eh. Tumpog mo yan. Nice! Nice! Sorry lang. Nice. Nice, nice, boss. Dali, bagal lang. Dali. Dali, abang wala. Namatay? Pati hindi mo ina-attack yung tao. Ngayon lang kami naka-forward sa tower eh. Namatay siya doon? Paano siya namatay? Saka ng buhay niya. So gusto niya namatay ang siya. Hindi, baog yung ano? Baog yung mid namin. Wala siyang ibang item. Kabawi na kami dito sa baba kahit pa paano. Ang bagal niya naman namatay yung tao. Oo, matigas tower dito eh. Hindi kagaya sa... Ayun, basag yung top namin. Sayang naman yan. My blood still flows, but I'll never be the same. Dito. Warden nga. May farm ka lang, babe. Naanto ka na ba, love? Sige na, mag-flip ka na. Iwan mo na lang yung call na nakabukas. Okay. I can make this work. Ibababa ko na lang yung call after. Ang na yung baba. Hindi, pagtas nito. After nitong game na to, mag-close na ako ng stream. Tutuloy. Ano? Ang tutuloy. Hindi. Hindi lang mo yung baba. Nagigis lang kapag wala akong naririnig. Ah, ganun. Sige, tulog ko lang. Patay na naman si Serat. Nice, boy! Nakakumana, boys. Out of the lantern. Hell, Kumana. Ocean ba yung nakuha namin? Ocean din tayo. Okay lang. Recall, reset! Anong reset? Reset, kuha ng mga item sa base. Okay. Patay. Unahin. Unahin yung si Israel. Bak na kayo. Wala, ayan na sila. Kaya na yung buong bayan. Nako, atras. Takbo. Takbo, boys. that's the mess. Takbo sila, oh. Tara. Ang tataba pala. Grabe, level 11, level 12 na. A long way from here, but I swear this is
Ayan, patayin sa inyo. Nice one. Okay na. Gain top. Oh no no no. Good. Woohoo! Ubus sila. This one. Even. Take up. Nice, nice. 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 Died again. Must be getting good at it. The more blood on your hands, the stronger the weapon is. Sakit ng unggoy oh. May blue kami. Blue red. Ingat. Too Ingat. hard, Open. too hurt, too changed. If you're not too much Ay, wala akong ulti. Sobrang greedy naman. death doesn't leave scars. Nag Nahabol pa din eh. Ayun lang. Dragon yung dragon. The gun is not heavy after all. Nice one. Sorry, Bane. Ano? Uli, uli. So, wala na akong heal. Aray, uli ako. May red box. Ubus yan. I remember my Basta. Greedy nito sa Herat. Baka na. Manamin nga tayo. living my best life. Little sad. Ayun lang. Layo ko. Oh no. Layo ko ayun nga.
DR! DR! Halika! Halika! Meron pa si Edward doon, hindi ko napansin. Nilagan. Love, tulog ka na? Nakuha ako na. Oh, almost dead. Napindot ko yung stun. Namatay ko ba? Okay. I don't carry this. Mo Riven. Atras tayo. Atras tayo. Ingat, ingat din. It's always dark on the horizon. Ayan na. I used to Sabi ko tell na myself I was fighting back. Sabi ko na, Barbie. Lakas sumilik. Nahihilik na si Ate Lea. Dali, papatayin ko yung... Patayin ko yung ano. Lakas sumilik ang... No, Ano? hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tulog. Pakalakas sumilik, di pa daw siya tulog. Oh no, oh no, oh no, oh no, I'm dead. Grabe, mga galaw ako doon. Chicken? Sarap, nice. Hello, love. Tulog ka lang dyan. Ayun lang, nag-choke na kami. Dapat din, ano? Okay lang. Sige lang. Kasi kinakausap mo ako, hindi ko tuloy nakita yung Serat.
Layo niyan. Baron. Baron. Ay, pala. Ready DR. Ready DR soul na. Sentinel, wife, of the damn darkness. When can Dami I kong, experience dami kong kill. Oh. Sinwerte ako sa mga KS ngayon. Nalala. Kanina baog na baog. Pinatay kami. 2-0 kami ni Bane. Narinig mo? Ba? I see Oh. myself in the eyes of the people I serve. Dapat sa atin yan napunta. Naka-headset kasi. Ayan, ako na naman inuna. Ako inuna. Nauna kami ng unggoy. Galing. Tulungan niyo. Ano? Tingnan natin yung tawag. Yaba ako na yung tawag. Hindi, tsaka tulog na yun. Magigising. Nagising nga nung binanggit ko pangalan. Eh. Every day I fought for my life. Sayang DR. End na, end na, end. End. Push. Dali. After push, BR. Nagsibak. Ay, walang buhay. Bigil naman ako yan. Ito nag-farm pa sa gubat. Walang kalaban, no? Gara. Ngayon ka pa, binubulo mo sa luna. Sige. Laser beam. Ano? Walang damage. Ay, meron na pala. Nakabuo na rin pala. He can keep Wala nang damage sa akin. Nakita mo? Yung S walang damage. Tara, kumamay boy. Pili kita. Para pang buhayin. Saan yung monkey boy? Wala. Ayun. Ano? Ito? Hindi oh. Grabe ka naman sa pinalakas. Sarama. May damage lang yung heal, no? Tara. Ang dalawa lang buhay dyan, oh. Bakit nag-back pa to? Steven! May backside agad. Kabigat ng buhat niya. Buhat di ko mo. Grabe, pagalawin mo naman ako, boy. Grabe na. Wala na, sakit na namin na din. Tumaba kaming dalawa. Rage blade nga lang item yan. Nice. Magpa-farm pa. Naku pa mag-farm. Ano? Oracle? Okay lang yan. Mag-BBR pa daw yata kami. Ito mga ampi ko eh. Kailangan mag-ano ka. Mag-isip ka. everything that's happened. Kasi magaling I mag-tank yung just eh. want it to matter. The grave is silent. You're buried in all the things you never said. Yung mga namin ko nga hindi na nabuo. Nakaka-demostra lang kanina. Okay lang yan, boy. Tara. Just run away.
GR na, GR na. Wala ka damage, tatlong damage. Ha? Wait pa yan. Ano nga rin to eh. Hindi rin siya ganun katutag sa ganda. Pero, lakas ka din. Ano yung lagan? Lakas ka din na kasi. Lakas ko pa. Marunong pa tong Bade. Hindi nagreklamo kahit ano. Kahit iniwan ko na siya. Ako na nag-ADC na din ako eh. Nagmahalit. Nice. Nag-ADC na. Leg sa Riven. Look! Bakit collector ba? Buti patalikod nag-ASS yun eh. Patalikod nag-ASS. Galing na ako. Gumagot. Ang ina, pag-ibig ko nangyari na 1.5 eh. Oh. Tagal-tagal na talo pa ako 2M. Ayaw mo tumigil, sabi ko sa'yo hanggang alas 3 ka lang, di ba? Alas 4 na, hindi ka pa tumigil eh. Hindi ka talaga ano eh, sinasabihan kita tuwing alas 3 ka Kaya lang eh. tumigil na ako, talo na ako 2M. Baka matulog kapon, plus 1M. Baka matulog kapon, plus Sabi 1M. ko sa'yo eh. Hindi mo na naman ano eh. Item pa ako eh. Enjoy ako sa Sena, sobrang challenging ah. Ang galing nga, Vin.